Ikarahapot niya may ada ang buhay-buhay nga nanimaya. Kakapoy ang kalawasan, damo nga trabaho ang hinundan, ang importante nga buho na pababayan. Ang buwan paras, kanan karas, ang buwan kapoy, kanan pitoy, ang buho inday para kanin ayaw iba-ibaw kay natabaw, ayaw ibaubos kay nakabos. Ikarahapot niya kay ada ang himaya. Ang buhay paras, kanan karas, ang buhay kapoy, kanan pitoy, ang buhay inday para kanintoy, kamakaroon. Ikarahapot